ang daan. Hello guys, good evening. Welcome back to my channel, YouTube channel. And for today's video, we will look back when we were in Hong Kong. I will show you the house where we staying in Hong Kong, where I work with. But this house that I'm gonna show is the house of my employee. I'm gonna show you. Ano ba ang haron? Nagwa-vlog ako eh. So wala na ako ma-vlog guys. Dahil nga bumalik na naman sa ECQ and all like that and all. Bumalik na nga sa ECQ ulit. So wala na ako ma-vlog. Hindi na rin ako nakapamili ng mga pwedeng lutuin, ganyan. Kasi wala na rin pera. Yun na lang. Ang gagawin ko, magti-take a look back na lang tayo kung saan ako nakagtatrabaho dati sa dati kong employer sa Hong Kong. Buti na lang may mga nakuha akong clips na pinagdugtong-dugtong ko para ipakita sa inyo kung ano yung mga naging tulugan ko doon sa Hong Kong. Kung hindi lang tulugan ko, tulugan ng amo ko, tulugan ng mga bata, tulugan ng sala, ganyan, kitchen. So ipapakita ko ngayon sa inyo. So ganito yung mga model ng house doon sa mayayamang parte ng Hong Kong, sa may bandang mid-level, Robinson Road. Okay guys, so ito na, papakita ko na sa inyo. Sana magustuhan nyo yung video ko na ito. Parang throwback siya. So that's all. Thank you for watching. Bye-bye.